Maulan po dito sa Pilipinas. Merong bagyo at kasalukuyan po ay panahon ng habagat kaya wala pong tigil ang ulan. We hope and pray that all of us would be safe, most especially those who are living near the sea, no? And in the low-lying areas. Ipagdasal po natin sila. Naway manatili po silang ligtas at wala pong mapahamak dito po sa patuloy na pag-ulan. Anyway, just a question. If God will take away something that you love, will you be okay? Napag-isipan niyo na po ba yon? Kung may kukunin ang Diyos sa buhay mo ngayon, lalong-lalo na yung minamahal mo, ayos ka lang ba? Ano ang iyong mararamdaman? And for sure, a lot of you will say, Father, pardon me, I will not be okay. Pag may kinuha ang Diyos sa ating buhay, na mahal natin, siguradong tayo ay malulungkot. Pero maganda pong tanong yan at magandang pagsubok. Bakit? Kasi pag apektado ka, pag nawala yung gusto mo o yung minamahal mo, ano ang ibig sabihin? Naging attached ka na. At maaaring naging obsessed ka na. And be warned. Mag-ingat kayo. Because attachment is another word for suffering and pain. Tandaan niyo po yan. Kahit na sabihin mo, mahal na mahal mo ang iyong asawa. Pag nawala yan, tingnan niyo po. Napakasakit. May kakilala po ako nung pagkamatay ng kanyang asawa. Depressed na depressed. Ayaw lumalabas sa kanyang kwarto. Niyayakap yung kanyang mga damit. Inaamoy yung kanyang mga gamit. Hindi daw nilabhan yung kanyang mga kasuotan. Kasi ayaw niya mawala yung kanyang asawa. But see there, that even if there is love, because there is attachment, what is the experience? There is great pain and suffering. Try to look at your life. Ano yung mga tinitignan mo? Ano ba yung tinuturing mong mahal na mahal mo? Because nothing is permanent in this world. Even if you love them, even if you took care of them, someday, they will go away. Someday, you will lose them. And when you lose them, if you're so attached to them, diyan napapasok yung iyong lungkot, yung iyong sakit. Be careful with those things that you love, that you so much love in your life. You might be worshiping them. And we are reminded that we should only worship one thing, one person in our life. It is God. Yan yung dahilan bakit narinig natin, nakakabigla nga sa sinasabi ng ating Panginoon. Dumarating siya hindi para magbigay ng kapayapaan. Dumarating siya, nagdadala ng espada.
Para saan yung espadang yon? Gagamitin niya yon. Tukat, para putulin, hatiin yung ating pagkatali sa mga bagay-bagay, sa mga tao. Tingnan niyo po kung ano yung turo ng ating Panginoon. Hindi daw karapat-dapat ang isang tao na sumunod sa Kanya kung mas mahal pa niya yung kanyang ama, yung kanyang ina, yung kanyang pamilya. Hindi karapat-dapat ang isang taong sumunod sa Kanya kung ayaw niyang buhatin yung kanyang krus. Ibig sabihin, mas mahal pa niya yung komportableng buhay. Again, what is the Lord reminding us? That when we love so much things, people, and experiences, we make them God. And there is only one God. The source of all life, the source of all strength, the source of all joy. It is the Lord. It is God. We are reminded today, my dear friends, not to identify ourselves with things that could be taken away from us. Isang magandang paalaala yon, na baka nakikita mo na ang iyong sarili o hindi mo maalis ang iyong sarili, tinali mo na ang iyong sarili sa mga bagay-bagay o tao sa iyong buhay. Kasi tandaan mo, bagay yan, tao yan, karanasan yan, all of them will go away one time or another. Pag nawala yung bagay, yung tao, yung karanasan, ibig sabihin, nawawala ka na rin, nawawalang kwenta ang iyong pagkatao. Yun yung delikado doon. Hindi ko sinasabi na huwag mong iiyakan pag namatay o nawala ang iyong minamahal. But what I am saying is, huwag mong itatali yung iyong sarili doon. Na pagkatapos nawala, magpapatuloy ang buhay. Tingnan niyo kung ano yung epekto ng inyong pag-ibig at pagmamahal sa isang bagay at tao. Dahil kung sa iyong pagmamahal, sa iyong pag-ibig, sa iyong karanasan na kasama mo ang taong yan, napapasama ka. Hindi yan tunay na pagmamahal. Di po ba? Ano ang sabi ni San Pablo tungkol sa pagmamahal? Love is generous, love is kind, love is not angry. See? Ang tunay na pagmamahal ay malaya at payapa. The Lord will always destroy our plans. The Lord will always try to shake our lives. Why? Because the Lord wants us to go back again to Him. Tignan nyo nga, narinig natin sa unang pagbasa, itong mga Hebreyo, masyadong naging komportable sa Egypt. Bakit hinayaan ng Diyos na sila'y ma-persecute? Sila ay gawing alipin ng mga Egyptians. To wake them up. Para magising sila. Nakalimutan na nila ang Diyos eh. Bakit nakaligtaan nila ang Diyos? Kasi masarap ng buhay nila. They became prosperous, dumami sila. Di naman kaya nagiging ganyan din tayo sa ating buhay. Remember, my dear friends, that when God does something in our life, it is not to destroy us, but it is always to build us up. God does things in our life not to hurt us, but rather
God do things for the betterment of our soul. Kaya tayo po ay nagpapasalamat dito sa misa sa lahat ng ating mga nararanasan, good or bad. They're God's way to bring us closer to Him. And please, try to be conscious. Where I am attached now? Saan ba ako nakatali? Baka yan ng pinagmumulan, pinanggagalingan ng aking pagdurusa. Attach yourself only to one thing, to God. When you are free from the attachments of this world, pag alam mo lahat ng mga bagay dito sa mundo ay aalis. Pag ikaw ay nakatali sa Diyos, magiging payapa ka. Palagi lang tayong magpasalamat sa Diyos na tayo ay may buhay, na nararanasan natin ang lahat ng bagay. Magpasalamat tayo na meron tayong isang mapagmahal ng Diyos na palaging nagbibindisyon, nagbibigay ng pagpapala at grasya sa atin. Amen.